Okay, good morning sa inyo lahat. Today, tuturo ko sa inyo kung paano ginagamit yung if-else statement ng C language. So, sa right side, meron ako ditong flowchart. Mas maintindihan nyo siya. Ito yun. And then, sa left side, ito naman yung pinaka-Turbo C compiler. So, start tayo guys with the flowchart. So, sa flowchart, kailangan natin na gumamit ng terminal symbol. This would be your start button. Then, meron tayo dito sa baba. Ito yung tinatawag natin na initialization. So, from here, gumamit ako ng variable na age. Meron siyang initial value na 21. Okay? Then, dito ngayon papasok yung if statement natin. Ibig sabihin kasi sa if, we're going to test the value if this is true or false. Okay, so yung variable age ko na nandito, ang laman niya is 21. So therefore, ang laman ng age nyo dito na variable is 21. Kaya mangyayari is 21 greater than or equal to 18. So if this is true, ito yung gagawin niya. Yes, makikita nyo dito. Hindi ka na bata. And then finally, mag-stop siya. So what if nag-false statement na to or itong condition na to? If this is false or no, itong gagawin niya. Print, bata ka pa. Okay, then finally, it goes here, and finally, stop. Okay. So, para matest natin yung algorithm na nandito sa right side or yung flowchart, we have to do it or magko-coding tayo in Turbo C. So, let's start. Una muna guys, type nyo lang sharp include standard input output h and we have the main curly bracket. And dito na guys, papasok yung initialization natin. Sa kanan, ito yun, age. So, yung variable natin, ito lang age. Ang laman niya, initial value niya is 21. Semicolon. And we're done with the first value. Pasok na ngayon yung if statement. Mapapansin nyo, gumamit ako ng diamond for conditions, no? So, if statement tayo. So, if open parenthesis, if variable na age greater than or equal to 18. Okay. Kapag true, itong condition na to, ito yung gagawin niya. Kapag naman false, ito yung gagawin niya. So, if this is true, ilagay natin printf yung message semicolon. Then guys, kapag naman false ito, ito yung gagawin niya. So, nandun ngayon, papasok yung else statement natin. So, else printf bata ka pa. Then finally, get character tayo dito. Get semicolon, enter, and close curly bracket. So, i-close natin siya. Guys, ang gagawin ko lang muna bago siya mag-display, magki-clear screen muna ako dito. So, I have here CLR, SCR, clear screen. Walang nakasulat sa console natin na kahit na ano. Okay, i-test natin ngayon yung program. Para matest nyo siya, press nyo lang yung Alt-C sa keyboard. Press Enter.
So, meron akong error na isa. So, ano kaya yung mali ko dito? So, basically, nag-declare ako ng variable, walang nakalagay sa left side na. That is the reason why nag-error siya. So, from here, ilalagay ko ay isa siyang integer. Ibig sabihin, whole number. So, int yung data types natin for integer. Then, i-compile ko ulit. C, enter. So, wala na tayong error. Press any key, enter. Then, finally, i-run ko siya. Alt-R sa keyboard. Enter again. So, nakalagay dito, di ka na bata. Bakit? Kasi, si 21 ay mas malaki sa 18. So, therefore, yes, ito yung in-execute niya. Nakita nyo, guys? So, itong portion na to. Kaya yun yung lumabas sa output natin. Enter lang ulit ako. What if I'm going to change the value of age from 21, gagawin ko siyang 11. Ang initial value ng age ko is 11. Definitely, dito siya ngayon papasok sa pa. Let's test it. Alt-C. Alt-C. Enter. Then Alt-R. Enter. So, ang lalabas naman is bata ka pa. Okay? So, ganun lang guys, nag-work out yung if-else statement na ginagamit natin kapag ka nagpa-programming tayo. So, yung condition na yan, pwede nyo yung magamit in any programming language. Sabi natin Java, you are working with Python, you are working with, ano pa ba? C++, okay? Yun nga lang, you have to follow the syntax na meron sila, yung rules. Kasi, kumbaga, different programming language, may kanya-kanya silang syntax. But this one is a very basic one, which is ginagamit natin if we are using a Turbo C compiler. Okay, that's it for today guys. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Actually, I have plenty of videos sa channel ko. Pwede nyo siyang bisitahin anytime. Pwede rin kayo maglagay ng comment at pwede nyo rin siyang i-share sa mga friends nyo. Okay, that's it for today. Thank you and bye-bye.